the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing.
Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Thank God it's Friday! Ayun, kahit patapos na ang linggo na to, bibigyan namin kayo at bubusugin namin kayo ng Arrancada Stories sa inyong umagahan, saktong-sakto sa inyong mainit na kape. At napasarap na sinangag ako pa rin, si Papa Pia magpapatuloy sa inyo ng Arrancada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Naman, syempre ang kapares at tambalang pinupuno kayo ng inspiring, unbiased, and critical stories mga car engers. And syempre, ang numero unang kakulitan at kakikaya nyo, Kikay. Ayun, yung tandem na alam mong asin at asukal. May maalat-alat at matamis-tamis. Saktong-sakto, parang adobo. Talagang nag-crave talaga ako ng adobo, no? Lutuan na nga kita, Papa Paul. Ano ba, baboy or chicken adobo ba yan? Dito, mas masarap kapag chicken. And with liver. Egg. With egg din, di ba? Oo, tama. pwede. Sarap nun. Di ba at one time nga sabi nila dapat meron na daw tayong parang yun, naging issue din siya na dapat meron na daw staple na ingredients sa adobo. Pero kanya-kanya kasing luto talaga at panlasa ang hinahanap sa pagluluto ng adobo. Di ba, partner? Yes naman. At pinag-uusapan na natin ang standard ng mga ganito. Magkakaroon tayo ng ating mga guests na magbibigay sa atin ng standard na magpapasalamat tayo kada araw. Dahil isa sa mga guests natin ay ang isa sa mga
barangay officials ng isang lugar na kung saan they're celebrating their founding anniversary ng isang lugar at barangay. At happy Foundation Day po sa inyo dyan sa Barangay Ansagan. Makakausap natin sila mamaya at tingnan natin kung anong mga aktibidades at events ang kanilang ibibigay sa ating mga taga Barangay Ansagan. Oo nga, and partner, thank God kasi lagi nilang nilulungsod also not just their founding anniversaries that they're boosting culture inculcated, infused in their tourism. Kaya napakagandang araw nga naman para malaman natin yun. At syempre, iniimbita natin mga Car Rangers natin na kung kaya natin bumisita, supportahan natin ang local artists, ang kanilang activities, why not, diba? And syempre mga Car Rangers, today is Friday. And we know for sure that kompleto pa rin ang barkada dahil meron ng ating energetic and very enthusiast na attorney Elenita. Yes, our attorney, our CESE Provincial Election Supervisor 3! Oo naman, talagang memories na natin ng ating attorney Elenita. At ito, thank God it's Friday talaga dahil marami tayong ipagpapasalamat dahil sa ating mga kaganapan. Bigyan na natin sila ng good vibes at good news ngayong umaga, Shikikay. Kaya nga mga Car Rangers, we are very lucky and we are honored mga Car Rangers that we will be collaborating with Japan Corporation. One of their one of their advocacy now mga Car Rangers is to help our farmers from Bugyas, Benguet in improvising a solar panel for our farmers. And aside from that, hindi lang limitado sa solar panel facility, they would want to enlarge as well kasi gusto nilang mag-provide ng refrigerated truck for our farmers na sana during their delivery or after harvest that they can utilize this truck. And they are exemplifying at least 80.2 million pesos for this project. And mga Car Rangers, aside from that, it's augmenting yung current status ng mga farmers natin ngayon kasi nga maraming nabubulok, maraming wastage of our crops because of this. And this will certainly help this. Looking into our surveys nga and our numbers, ang dami palang solar panel facility dito sa Pilipinas. One is in Camiguin, one is in Batangas. So, kaya din natin dito yan sa Benguet. So, bakit hindi? Kung nga we utilize wind energy as a source of electricity, I strongly agree that the solar panel will certainly help our farmers in aiding wastage and also making sure na yung para sa farmers natin is na kukuha nila what they are meant to do. So, mga Car Rangers, tutukan natin yan because that's also something that would help not just the farmers but everyone as well. Yes. Good news yan dahil hindi lang nakakatulong sa ating farmers, kundi nakakatulong din to sustain our energy, lalo na sa ating kapaligiran at environment, to protect na yung kapaligiran natin, lalo sa pollution at sa mga gamit ng mga energy waste. Ito, dagdag na natin ang pag-arangkada natin dahil nga kahapon nagsimula na ang ating pamimigay ng booster shots. At ngayon nga umarangkada ang booster vaccination sa ating mga frontliners sa Dagupan. Nurses from the Dagupan City Vaccination Team deliver 806 doses of Sinovac vaccines to Dagupan Doctors Villaflor Memorial Hospital noong November 18, 2021. At itong mga vaccine na to are allotted for the booster shots of the hospital's medical frontliners. And recently, the Department of Health announced that health workers may already avail of booster doses starting November 17 po yan, 2021. At alam naman natin na itong booster to, it will help at sa paglaban din natin ng pandemya para pangdagdag proteksyon para sa ating paglaban nga sa COVID-19. Naman. And syempre, alam mo mga Car Rangers and partner, pinag-usapan nga natin about yung booster na yan. And yung mga Car Rangers natin na skeptical pa rin na sabi, baka hindi na kailangan. As long as the vaccine is available, why not take advantage of it, diba? Sayang din naman that could also save us from anything. And mga Car Rangers, sa mga nagtatanong pala, just a friendly reminder lang po sa mga ating anak between 6 to 12 years old, your measles, rubella, and tetanus dose booster is also available. So just get a hold of your local government unit and shout out also to our Car Rangers in Bacal, La Trinidad for actually doing that. Sinimulan na nila kahapon and yun nga, again, libre yan sa ating mga anak, pamangkin, kapitbahay. Sabihin mo kay Marisol, di ba? Kasi meron ng Marisol ngayon na pwede na po. And also mga Car Rangers, just a quick recap on our COVID situation
situationer, medyo tumaas ang ating active cases at 37, kaya mag-ingat pa rin tayo, thus still adding 24 on our recoveries and 0 death. Yes, good news yan. 0 death kahapon yan. At dagdag na natin ang ating updates sa ating mga lockdown orders sa mga areas and barangay. Medyo nadagdagan ng 1 at 2. At we have our total barangays with lockdown na 6, total areas on lockdown na 7. At meron po tayong nadagdag na 2 lockdown order sa St. Joseph Village ng Purok 6 at old site ng SLU SVP po yan. At existing lockdown order at mga ka-rangers na sa barangay na nasabi natin, Tandang Sora, Camda Subdivision, Purok 9, Banghaking Norte Sur, at Carnation Alley ng Fairview, Lower Engineers Hill, at Purok 7, St. Joseph Village, at wala pa pong nalilift na lockdown order. Yes naman. And also mga car rangers, we are centralizing our vaccination site. So for SMB1 parking po, that's for pediatric population ages 12 to 17. Sa SLU naman po, booster for our health workers. And University of Baguio, adult population only 18 years old and above. You may certainly check PIO Baguio to check your respective vaccine, yung brand, and also the requirements. But basically, the requirements is for you to be physically fit and also your QR code. Yun! At talagang pagsabay-sabay natin at sabay-sabay talagang paghalaban natin sa COVID-19. At ngayon, thank God it's Friday, ang ibibida natin ay isang barangay na kung saan they are celebrating their founding anniversary ng Barangay Ansagan, Tuba Benguet. At talagang nakaka-excite yan. At bago natin kausapin ang ating barangay kagawad, Miss Amalia Daping, silipin muna natin kung anong ibibigay sa atin at ganda ng Barangay Ansagan, Tuba Benguet. Kahit pandemya, nabisita natin ang Ansagan at yung ganda ng kanilang mga caves. Di ba, Shikikay? Yun nga, Kabsat. And sabi ko nga kanina, parang gusto mo na talagang lusubin yung mga cave na yan. Regardless kung may ano ba dyan, hindi mo alam di ba? Definitely. Pero it's something that is adrenaline rush seeking sa ating mga car rangers. Kaya excited na akong malaman kung ano nga ba activities natin for the 52nd founding anniversary. Yes, ngayon makakasama natin live na live ngayong umaga ang ating barangay kagawad ng ating barangay Ansagan, Tuba Benguet, Miss Amalia Daping. Good morning! Good morning sa ating mga car rangers. Ayun, thank you for having po yung invitation po namin, lalo na at happy founding anniversary po sa Barangay Ansagan, Tuba Benguet. Thank you, sir, for the invitation to have this interview. Yes. Sana po ma-inform natin ang ating mga viewers regarding our Cave Festival and the founding anniversary.
Yun. Miss Amalia, kamusta po kayo ngayon as barangay officials natin sa Barangay Ansagan at paano natin pinapangalagaan at minomonitor ang Barangay Ansagan? Physically, we are healthy. So far, thank God, healthy pa rin po tayo hanggang ngayon. Wala pa pong COVID sa Ansagan. Wow, that's a good news yung ganung kaso na wala, 0 cases for COVID-19. Miss Amalia, dumako na tayo sa 52nd Foundation Day ng Barangay Ansagan. Kamusta ang ating preparasyon sa ating Foundation Day celebration sa December 8? So far, dahil 3 weeks na lang po ang natitirang preparation, sama-sama po kami sa barangay sa pagpe-prepare ng ating founding anniversary at Cave Festival dahil po kasali din po ang mass wedding sa araw na yon. Bali may 24 couples na ikakasal sa araw na yon. Yes, wow. Ang galing, no? Yung mass wedding talaga isa sa mga kasama sa aktibidades. Ikwento pa naman natin kung bakit nabuo ito at bakit nyo naisip na ito ang gawin sa ating Cave Festival at sa Foundation Day ng Barangay Ansagan. Ayan. So, dahil hindi pa po pwedeng pumunta sa cave as per the advisory of our municipal tourism officer at ating municipal officials, dahil nakikita nga po nila na hindi po siya ready, kailangan po natin gumawa ng mga activities para po kasali doon sa ating founding anniversary. So, the municipal civil registrar approved the mass wedding dahil po madami po ang kailangang magpakasal. Ayan, oo nga. And exciting yan, Miss Amy. At saka ang nakakatuwa dyan, Miss Amy, is that kahit nga pandemic, we're still celebrating love above everything. Miss Amy, ano ba yung other activities natin aside from the mass wedding? So, magkakaroon din po ng slow drag race wherein yung youth sa aming barangay ang maglalaro. It's a very short program, anong tawag kasi doon? It's a motor race. Pero very short lang siya at hindi kailangan ng malawak na space para sa ganong activity. Kasi gagamitin lang po natin ang ground doon sa high school sa Pimingan. Wow! Kaya't nakaka-excite yan yung mga activities ng ating Barangay Ansagan Foundation Day, 52 Foundation Day. Miss Amalia, syempre kanina nasilip natin ang iba't ibang caves ng Barangay Ansagan. Ito, Ma'am Amalia, ano ang pwede pang at makikitang mga tourist spots at precious treasures ng ating nature-based tourism dyan sa Barangay Ansagan? Siyempre may mga falls po tayo doon sa barangay pero hindi pa siya documented at hindi pa siya advertised dahil kailangan pa po natin silang i-document para po mas maganda yung advertisement natin sa susunod na mga araw. And also, maganda yung ating mga bundok for camping. And of course, yung mga tao. Yes, tama naman, Miss Amy. Ang bumubuo sa Ansagan ay hindi lang ang napakagandang caves and majestic falls that we offer, but also the people around them. Miss Amy, ang tanong ko naman, ngayong pandemya, nakita natin how tourism had really went down. Hindi talaga siya naging sustainable for everyone. Ano yung mga actions na nagawa natin sa Ansagan to make sure that after the pandemic, Ansagan would now be one of the prime tourist attraction in Tuba Benguet? Sa ating barangay, ang patuloy po nating ginagawa ay ang education campaign para sa ating turismo, para po ma-preserve ang ating tourist spots, para po pagdating ng araw na pwede na pong tumanggap ng turista, naka-ready na po ang mga tao at naka-ready na rin yung site.
Yun, talagang aabangan yan, Miss Amalia. After the pandemic, alam naman natin na there's a glimpse of hope para pagkatapos nito, aari ba tayong Barangay Insagan. Miss Amalia, ay ito pa, dagdag pa natin ang community outreach nyo despite sa hinaharap nating pandemya. Nandun pa rin yung pagtutulungan at bayanihan na ginagawa nyo bilang barangay officials. Ikwento naman natin to at paano ito nabuo. Ayan, ito po ay trabaho, ay hindi siya trabaho ng isang barangay official, but we are doing this being for our civic works. So ang mga kasama po natin dito ay hindi taga-Ansagan at hindi barangay officials ng Ansagan, but different professionals, young professionals in Baguio and Benguet. At may mga kasama din po tayo na taga-NCR. Mga young professionals din po. Ang purpose po natin dito is to give back to the grassroots. At hindi po kailangan na sa aming barangay magbibigay, pwede rin po sa ibang mga lugar na nangangailangan. So sa November 30, 2021, pupunta po ang aming team, ang Amare Project, sa Dainet Elementary School, sa Sitio Dainet, Barangay Ampucaw, Itogon. So may 23 actually, 17 na elementary students at 6 na high school students na beneficiaries natin sa araw na yon. As of now, ang lugar na to ay walang kuryente din. Yung Dainet, Sitio Dainet, wala siyang kuryente, but katabi niya lang po ang San Roque Dam. It's just ironic kasi katabi niya lang ang San Roque Dam, pero wala pa po siyang kuryente. So, magkakaroon po ng 5 oras na hike, 1 oras na boat ride, and 2 hours na jeep ride. Ayan. So, medyo malayo-layo po siya. Mukha nga, Miss. Ayan. So, our purpose is actually to give back to the community as part of our yung pagpapasalamat namin na marami tayong blessings, gusto naming ibalik yon, ibigay yon at mag-share sa ating mga communities na nangangailangan. Especially to our young people. Grabe, Miss Amalia, these projects are empowering the youth more than ever. Ang tanong ko, Miss Amalia, with this kind of program, do you believe that now our youth leaders are giving us a more secure future for the younger generation? Of course, marami po tayong kakilala na mga young people ngayon na talaga namang sumasali sa ganitong mga programs, outreach programs, educational programs para sa mga young generations. Marami pong gumagawang ganun. So naniniwala ako na andun pa rin yung pagtutulungan ng mga young people kasi nakikita nila yung problema eh. Yes. Kaya talaga namang pinupush din nila. Parang si Sir Paul. Yes, wow. Oo, baby lang ang sagan daw yan. So Yes. ngayon senior na siya. Kasi sa ilang taon naman na nagkasama kami ni Sir Paul, talagang nakita ko din naman yung puso niya kung paano, kung gaano niya gustong magbigay sa mga communities na talagang nangangailangan. And ako po na gumagawa din ng ganitong mga works for more than a decade already, talagang nakaka-inspire. Kasi hindi naman po nagiging, yung mga youth, hindi naman po nagiging ganon yung gagawin kung walang nakikitang mga ginawa ng mga previous or may mga nakikitang mga taong gumawa ng ganito nung previous days. So, hindi na po ako youth, but still, my heart goes to the youth. Kasi ang sabi nga po ni Rizal, ano pang sabi ni Rizal? Ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So, dumaan na po tayo sa ganong mga ages at level at alam natin yung feeling ng isang pagiging kabataan. Kaya, as we grow older, we hope na makakatulong pa rin po tayo sa mga youth, sa mga young people. Yes, and Miss Amalia, thank you so much kasi
we are grateful kasi merong mga taong sumusuporta to our youth leaders kasi without your support, without the passion that you have with them, hindi naman nila kayang gawin lahat. Kasi it should always have to be something that someone will start it. Kaya maraming salamat, Miss Amalia, for putting your heart and soul into this project. Di ba, Kapsat? Yes, exactly, Shikikay. And alam mo ito yung gusto ko, yung nakakahawa na bagay. Dahil I'm helping and Miss Amalia also helping. It's a domino effect din na nag-inspire kayo sa isa't isa sa mga bagay for the community service natin. And Miss Amalia, ang tanong ko naman, bilang ngayon malapit na eleksyon, anong pwede nating makita sa isang dapat na officials at nakita namin sa inyo na patuloy ang pagbibigay sa ating serbisyo para sa ating bayan? Sino ang dapat mailagay natin sa trono ng pamamahala? Para mahirap magsabi. Yes. Pero syempre, hindi po ako magsasabi ng pangalan. The value, the core. Kasi mahirap naman po, baka sabihin nila nag-advertise ako ng isang tao, isang politiko. But for me, being in the very least or pinakamababang posisyon ng isang politician, since nasa barangay pa lang po ako, sa amin po sa barangay, ang ganda po kasi ng usapan namin sa barangay level. Sabi namin, kahit taga doon na sitio yung isang barangay kagawad, titignan niya pa rin yung mga lahat ng concerns ng ibang sitios para naman magtulungan. So, sa experience namin sa barangay, wala yung selfishness. Yes. Nakikita namin kung paano tumulong yung kasama namin sa amin, kung paano tumulong yung mga tao sa amin, at kung paano namin sila tulungan. So, being a public official, number one yun. Yung kung paano mo number one yung iisipin kung paano mo tutulungan yung mga constituent mo at kung paano mo sila i-develop, kung paano may improve yung mga tao. Yun yung importante. Kesa naman po yung kung paano ka magigain. Yun. Number one po yung kung paano mo sila tutulungan, kung paano mo sila i-develop kesa doon sa kung paano ka magigain. Yun po yung nakita ko doon sa barangay. I cannot speak of yung higher positions kasi hindi pa po natin na-try yun. So ang masasabi ko lang po yung kung ano yung na-experience namin sa barangay. Wow, yun lang tama po. naman yun, Miss Amy. Yung ganong bagay na pagbibigay natin or pag-share of law of giving nga sa ating mga kababayan, yung hindi natin iniisip kung ano yung ibabalik sa atin, kundi yung bagay na maibibigay natin dahil may kakayahan tayo. At thank you very much for inspiring, giving us this message. At Shikikay? Yun nga, and the thing is that, Miss Amy, salamat kasi you've always just defined service as being selfless. And yung sinasabi ni Paul kanina talaga na it's something na nakita niya not only to you but all the people from Ansagan. Kaya Miss Amy, please invite our car rangers to be part of the 52nd founding anniversary, and sino na rin pala yung mga gusto nating pasalamatan. Ayan. We are inviting everybody to join our joyous celebration for our third Cave Festival and the 52nd founding anniversary in Sitio, Pimingan, Ansagan, Tuba-Benguet. Gusto po namin magpasalamat sa ating mayor, si Mayor Clarita Salongan, ang ating Vice Mayor, si Vice Mayor ng Tuba, and our Sangguniang Bayan, and also our Governor and Congressman ng Benguet. Maraming salamat po sa patuloy na pag-suporta sa ating mga activities sa ating barangay. And also our Vice Governor Wagis. Sobrang salamat po sa lahat ng tulong na binibigay natin sa ating barangay. Yes, thank you also. Thank you, Miss Amy, sa inyong pagbibigay at pagpabadayon ng iyong serbisyo bilang the Barangay Kagawad ng Barangay Ansagan. Dahil kung walang mga ganitong aktibidades, walang magkakaroon ng ganitong improvement sa Barangay Ansagan. Di ba, Shikikay? Yes, maraming salamat, Miss Amy. At we're looking forward to be part of this. And si partner nga excited na chinek niya kung ano ang susunod na activity niyo dyan sa Ansagan. Kaya again, ang laging sabi namin, padayon po. Have a great day. Thank you so much.
Ayun, ngayong ibida na yan, talagang nakita natin na ibinibida hindi lang yung pagiging barangay officials, kundi binibida natin yung kakayahan ng isang barangay at ano ang meron doon, lalo na ang treasure ng mga tao. Exactly. Mismo, the people itself sa is community. Yan nga, partner, yung value nila as an individual Yes. people is now a shared value for themselves. Kaya nakakabigay ng good vibes talaga. And thankfully, meron tayong mga youth leaders that is always pushing to sharpen the younger ones to be part of this advocacy, di ba? Yes, oo. At talaga sa Barangay Ansagan and with the barangay officials at sa community nito, happy 52nd Foundation Day at padayon sa inyong mausbong na Barangay Ansagan. Naman, partner. Siyempre, hindi pa rin tayo tapos, mga Yes. Car Rangers. Siyempre, Friday nga naman today. And also, aabangan nyo ang aming mga balita sa Morning Balita. Kaya tumutok lang dito sa ating tambalang suwak na suwak sa inyong umaga nito, ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Narito ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. At 10.8 milyong halaga ng marijuana nasabat sa Tuba, Benguet. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Na ito ng kalsada sa poblasyon Tuba, Benguet sa Marcos Highway, nasukol ang dalawang lalaking ito na kinilalang sina Christopher Son Domogan, 38 anyos mula Baguio City at si Jason Edward mula Tabuk City, Kalinga. Ibinenta raw nila ang 70 bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana sa PDEA agent na nagpanggap na buyer. May bigat itong 70 kilo at tinatayang nagkakalaga ng 10,800,000 pesos. Na-recover mula sa mga suspect ang higit 1 milyong pisong bypass money, gamit na sasakyan at mga personal na mga kagamitan. Ayon sa PDEA Benguet Provincial Office, galing ang mga ito mula Kalinga at balak itong ipuslit at ibenta. Nagkasundo sila na sa poblasyon Tuba, Benguet ang bentahan. Hindi muna nagbigay ng pahayag ang mga nahuli
at maging ang PIDEA. Nahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline. 17 barangay sa Dagupan City wala ng kaso ng COVID-19. Naritong balita ni Irish Kawili. Patuloy ang pagbaba ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Dagupan. Sa 31 barangay sa lungsod, 17 na rito ang walang aktibong kaso. Mayroong 29 na active cases ang lungsod. Pinakamataas ang bilang na aktibong kaso sa Bunuan Gazette na mayroong 23 na sinundan ng Barangay Mangin at Bacayao Norte na may 3 kaso. Lumuwag na rin ang quarantine guidelines sa lungsod, bunsod ng Alert Level 2 status nito. Dahil dito, magbabalik na rin ang Bike and Run Day na ginaganap tuwing linggo. Nakalaan ang De Venecia Extension Highway simula alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga para sa lahat ng mga siklista, runners at iba pang health-related activities. Ang mid-lane ay nakalaan para sa lahat ng bikers habang nasa magkabilang gilid naman ang mga runners. Hindi naman papayagan ang mga bikers na walang helmet. Hanggang 10 miyembro ng grupo ng siklista na di lalampas sa 30 km per hour na takbo ang papayagan. Mahigpit na pinapaalala naman ng syudad na magsuot ng face mask, sundin ang mga health protocols at panatilihin ang kalinisan. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Kaugnay sa pagronda sa kaso ng COVID-19 sa ilang probinsya, patuloy sa pagbaba. Randy Guzman nagbabalita. Tuloy-tuloy ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa La Union. Sa huling datos, mas mababa na sa 500 ang aktibong kaso ng probinsya. May 8 bagong kaso, 30 recoveries at 3 namatay. Samantala, 5 naman ang bagong kaso sa probinsya ng Abra at 8 ang gumaling. Sa kabuuan, 47 na lamang ang aktibong kaso sa buong probinsya. Malayong mas mababa din ito sa mga naunang datos. Patuloy din ang pagbaba ng mga kaso sa probinsya ng Benguet. Sa kasalukuyan, 22 ang bagong kaso. 54 ang recoveries at 2 ang namatay. Sa kabuuan, nasa 339 ang aktibong kaso sa probinsya. Inaasahang magtutuloy-tuloy pa ang pagbaba ng mga kaso sa iba't ibang probinsya dahil sa patuloy na vaccination at ilan pang mga hakbang. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Mga bagong kalsada sa Cordillera, binuksan na. Yan ang kwentong ibibida ni Charles Nicolimon. Para mas mapaangat pa ang sektor ng agrikultura ng probinsya ng Mountain Province, binuksan na ng Department of Agriculture Cordillera at ng Pamahalang Panlalawigan ng Mountain Province ang Banata Sumayang Sadsadan Farm to Market Road sa Bauco, Mountain Province. May haba itong 4.5 kilometers at nagkakalaga ng 71.28 million pesos. Ayon sa Department of Agriculture Cordillera, target ng proyekto na matulungan ang pagpapalago pa ng kape, highland vegetables at heirloom rice na kilala sa bayan ng Bauco. Naghayag naman ng pasasalamat ang mga opisyal ng Bauco. Pinasinayaan din ng DPWH Cordillera ang tulay sa Barangay Dumanay, Tanudan, Kalinga. Nagkakalaga ito ng 96 million pesos. Ayon sa Pamahalang Bayan ng Tanudan, matagal na nilang problema ang kawalan ng maayos na daan mula Upper at Lower Tanudan. Ang naturang tulay ay parte ng Tabuk-Banawe Road via Tanudan-Barlig Road. Malaki din ang tulong ng tulay sa industriya ng palay sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines, ako si Shakay Nakudaw. Ako si Paul Baldoza. Ito ang Morning Balita. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines
ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam namin nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Thank God it's Friday! Ngayong Friday, makakausap natin ang ating, syempre, election day ngayon. At makakausap natin ang ating SESE Provincial Election Supervisor 3 na si Attorney Elenita Juliet Tabagan Kapuyan. Good morning! Good morning, Tambalang Sipaw. Good morning po sa lahat na nakikinig na nanonood. Good morning sa lahat ng mga tao sa Comelec Compound. Si Senior Roger, si Judil, si Raymond, si Pete, si Jeremy, and then my friend Judel, si J. De Guzman. Good morning, Mars. Good morning, Attorney Tabangin, si mama ko. Good morning, my husband, Lieutenant Colonel Kapuyan. And a pleasant Friday morning. Lapit na po ang Advent, lapit na po ang Christmas, and lapit na po ang election period. And that is why we are here to inform you. Good morning po. Yun. At for yung nangyari nga November 15, ang daming nangyari, di ba? Attorney, ito pag-usapan naman natin ang isang bang parte ng mga eleksyon na narito ang party list naman. At ang title ngayon is The Unexplained Formula. Ano to, Attorney? Oh yes, this is the unexplained formula. Lahat tayo, we are entitled to one vote. Isa lang naman na pwede nating iboto, di ba? Sa machine, sa party list. So, pipiliin natin kung anong gusto nating party list. Eh, paano kung sumobra ka sa machine at sinade mo, dalawa? Ma-invalidate na yun. So, kasi overvoting na. So, kailangan isa lang iboto natin. Ngayon, paano natin yun? Bakit tayo may party list? Ano ba yun? So, yung party list po, which is required under the Constitution, so punta tayo sa first slide natin. Yun, ang ating... Yes. It is required under Article 6, Section 5 of the Constitution that 20% of the House of Representatives must be made up of the party list representatives. Sino naman itong mga party list representatives na to? Well, presumably, they are the ones who are yung underrepresented, marginalized, depressed, hindi naman yung depressed, emotionally. Yung mga taong kailangan ng representation sa Congress so that yung kanilang aspirations and yung kanilang mga karapatan ay maipaglaban. So, sino tong mga to? Well, to name a few, sila yung labor, peasant, urban poor, fisher folk, yung mga kasama pang women. Pero siguro kailangan na ma-amend yan dahil kasama daw ang women sa marginalized. Kaya nga merong mga Gabriela, yung mga gano'n, di ba? And then, meron pang youth and the IPs kasama dyan. So, they are given the opportunity by government to yung kanilang ipaglaban ng kanilang mga desire or aspiration sa government, and they can make laws also. So, ano bang effect nito pag na-elect sila? They also have the same rights as a congressman. Yung congressman natin na binoboto natin sa Lone District. So sa Baguio, merong isa. Sa Benguet, merong isa. Yan din po yung magiging karapatan nila. But they are entitled to a maximum of 3 seats. So paano ba to? We often hear about party list. But how do you compute? Paano mo ma-compute yan? So kung nabasa niya yung article ko sa regionalnewsgroup.com, may nakalagay doon na si Bitong Bigote na mayor from the faraway land, nag-migrate siya to the other adjacent faraway land, biglang tinakot siya nung wife nung incumbent mayor kasi napakatapang nung wife na yun. And then, nag-withdraw siya. So, yung anak na lang niya ang pinatakbo niya. And then, biglang
hindi siya makaalis-alis talaga sa power. So, naging party list representative na lang daw siya, na nominee. Just in case makakuha sila ng number of votes, edi makagiging congressman daw siya of the place. So, paano yun? Paano ginagawa ito? Mas marami actually ang congressmen sa party list because they can have a maximum of 3 members of the House of Representatives. Unlike kung ano ka lang, kung lone district, isa ka lang talaga. O tulad ni Representative Mark Go, dito sa Benguet, si Representative Yap. Pero dito sa party list, maximum of 3 tayo. So, paano natin kinocompute ito? So, let's go to the next slide. Yes. Ang ating mga law naman kapag party list law, ano po ito mga to? Republic Act 7941, Attorney, Party List Law. Oh, yes, yan ang ating basihan. The Republic Act 7941, which is the party list law. Ang ano natin dyan is, may threshold tayo na 2% yung makukuha natin na yan ang kailangang maabot ng each party list para magkaroon ng isang seat. Okay? And then, meron pa yung additional seats will be distributed to them after the computation. So, may step 2 yan. And then, not more than 3 seats. Yan yung limitation. So, kung maganda talaga yung marami kang votes na receive as a party list representative, makaka-maximum ka ng 3 seats. So, 3 congressmen yan na entitled to the same, amelioration, same benefits, same kahit yung paggamit ng plaka na number 8, same pa rin yung yung benefits na yan. So let us go to ang formula natin is, so next slide natin is ang formula sa Banat case natin kukunin yan. Which is April 21, 2009. Yan ang ating Ang formula dyan is total number of party list votes received by the party list divided by the total number of party list votes times 100. So kung sa example natin, ano yung example natin? Sa Bingo, Bigote, Barbers Club, ano yung nakalagay po dyan sa slide natin? 600,000 over or divided by 25,567 yan and multiplied by 100%. O, ilan ang result natin? 2.34, attorney. Ayan, kung 2.34 or at least 2%, may 1 seat ka na. So that's step 1, equivalent to 1 seat. There are other party list representatives tulad ng ACT CIS, sila ang top na chair. Nung 2019, lalampas yan, magiging 9 point something, ganyan sila. Pero sa step 1 tayo, pursuant to the Banat case, which is the formula, they are entitled to 1 seat. So lahat ng may 2%, 2.0 hanggang 2.0, entitled to 1 seat. Okay? So automatic yun, 1 seat. May isang congressman na sila, lahat yan. So ima-minus na yan or i-deduct sa total number of yung kailangan nating representatives for party list. Ngayon, baka may tanong kayo, paano mo naman malalaman kung ilang party list yung kailangan natin na seats? So, the formula is, pursuant to the veterans case, na nandoon din sa Banat case, which was reiterated there, you have to use the formula, yung pong total number of votes, total number of representatives na nakalagay sa census nila, which the Congress conducts. So the Congress conducts a census kung ilan yung dapat nating House of Representatives na slots, na seats. You divide that by 0.80, kasi nga, di ba, 20% yung kailangan natin times 0.20. Yun na yun. So for example, ngayon, 243, 244 yung ating seats na available. You divide that by 0.80 times 0.20. Kasi 20% yung kailangan natin. Equals 100 yun. But pag minultiply mo yan, kailangan natin 61 seats. Yun. So for example, yung yung top 14. For example, naka 14 tayo na may 2%, ide-deduct mo na yung 61 doon. So yung difference niyan will go to step 2 already. So paano yung step 2? There are, for example, 40 remaining seats. So, punta tayo sa next slide natin. Remaining seats natin. There are still. Example natin pa rin. Ang ating Banat versus Comelec. Tama po ba, attorney? Yes, Banat versus Comelec ang ating So, if itong si Bitong Bigote Barbers Club, di ba may natirang 40 na seats? Yan yung example natin. So, ang nakuha niya, nag-iba tayo ng numbers dyan. Ano yung nakalagay dyan? Is nakalagay it 900? Dito is 900,000 na kung saan divided. Tama ba? With our 25,567,123 times 100%, ating result po natin ay 3
3 point, tama po ba to? 3.520145. Oh, yan. Pagka 3 point yan ang lalabas, you are entitled to 2 seats. So may additional ka na namang 2 seats. Kung 1 lang yan, for example, 1 point something, 1.4, 1 seat din. So, dyan sa example natin, they are entitled to 2 seats more. Doon sa pag 1 ang lalabas, doon sa remaining, yung step 2 natin na formula, madadagdagan yan not more than 3 na seats na pwede. Pero mag-additional na kayo ng 1 o kaya ng 2 seats. Depende sa result niyan pag minultiply mo by the remaining number of seats times 100. So yan ang formula. What about the rest if there are still remaining? So step 3 ka na naman. Oo nga. Yung step 3, hindi na yan ibibigay sa kasi naka-maximum na yung mga nakakuha. Yung mga top 14 natin, for example, na kasamang Act CIS doon kasi siya ang top notcher. Lahat-lahat, depende pababa. So na-minus na. So they are already filled with yung mga 3 seats o kaya 1. Depende sa percentage na yung multiply natin in accordance with the formula of the first. Yung first step. So, ang mangyayari, irarank nila in accordance with percentage lahat ng mga natirang party list. Yung party list na hindi nagkakuha ng 2%. So, from highest to lowest yan sa percentile rank, and then bibigyan sila ng tig-isang seat. So, hanggang sa maubos yun. Yung 61 seats na na-compute natin earlier. Okay. So, hanggang sa maubos yan. Ganyan ang computation ng party list. And that is why, yung maximum natin, there are 3 always, laging may 3 na maximum yan. Kaya kung mas maraming votes, the goal is you have to get so many votes. Pero only 1 person has a direct vote na isa lang. Kaya pag nangangampanya sila, 'di ba? Party list ganito, nakikita nyo sa ad laging may ganun. Ang purpose niyan is para makakuha din ng representative na pwede nilang gawing congressman din. Na ang trabaho din niya is lawmaker din siya, the same rank, the same salaries, the same privileges as an ordinary congressman na tumakbo in a law district. Pero specific marginalized yung pwede nilang gawin sa law. Tama yes. Ngayon, the next question is, bakit exclusive lang ba yan para sa marginalized sectors? So let us go to the next case, which is the ladlad. Yan yung na-discuss natin noon nung nandito yung LGBT guest natin. Maalala nyo? Yes. Anong date na po yun, yung ladlad case natin? Nakalagay po dyan. Yes, sa ang next line. Ladlad LGBT Party versus Comelec April 8, 2010, attorney. 2010. So, yung yan, di ba nag-apply nga yung LGBT? So, Ladlad LGBT group yan, na marami sila all over Philippines. They applied para ma-accredit sila as party list representative. Di ba? Yan yung story niyan. But, itong si Comelec, ayaw nila kasi, based on moral grounds daw, yung mga lesbians daw, yung mga etc., they are a bad example to the youth. Mga ganyan. So, hindi naman sila, marginalized sector. Bakit? Ano ba sila? Underrepresented? Di ba? Din naman sila? Classified as those people with rights. Mga ganyan-ganyan. So, umabot yan sa Supreme Court. Ang decision ng Supreme Court about that was, we are not yung rendering judgment because of yung beliefs natin in accordance with religion o yung uprightness na morality. But we are considering yung issues na to about that na in accordance with whether it is within the bounds of the Constitution. Yun ang sinabi. So kung angkop ba siya sa mga rules na provide ng law na 7941, the party list law, or nagko-conform siya sa requirements ng Constitution, then it must be allowed. At saka, imaginein mo, through many centuries, they have been discriminated. Yung mga LGBT, they are not given equal rights. And therefore, anong masamang ginagawa nila? Wala naman. So, na-approve yun, and then pinayagan silang ma-accredit, but hindi sila naka-reach ng 2%. Diba? Yan yung sa formula natin. So, you have to reach 2% para makaabot ka. Ngayon, the question is it exclusive na para lang sa marginalized, underrepresented? Hindi. The answer is no. Hindi siya exclusive for as long as they meet the requirements under the
party list system or the Republic Act 7941 and the Constitution na lahat ng rights ng tao and human rights are guaranteed and respected, then pwede silang maisama. So meron ding mga ano dyan, di ba, na-accredit na party list na nakalagay aging, the aging people group. May mga ganun kung ano-ano, may mga dentists group. May mga ganun-ganun pa nga kung ano yung nakasaad sa law na pwede nilang ma-meet yung requirements, i-grant yun. Kaya at present, there are around 270 applicants sa COMELEC at present, 270 applicants ng party list. Ang ma-approve lang dyan is, I think I heard, kung di ako nagkakamali, mga 167, mga ganyan lang. So kung yan yung ma-approve, yan lang yung makakakuha ng number of votes na i-consider. Tapos i-apply mo yung formula. Pag nakaabot yan ng 2% sa step 1, automatic may isa sila. Then additional, pag i-multiply mo yung remaining number of seats at saka doon sa percentile rank na nakuha nila, may additional seat ka na naman. And then all the rest, yung balance, ibibigay na sa mga tao na yung mga groups na hindi nakaabot sa 2%, sunod-sunod na pababa hanggang sa maubos yun. Yung 60. Yun. So, now you know how to compute it. Ngayon, bakit gusto nila ito? Itong party list na to. Because, mas madali ka sigurong manalo dito. Dahil you just advocate kung ano yung ideals ng group na yan. Kung ano yung party na yan. Yung mag-organize lang kayo ng group. Ganun lang. Tapos you can have maximum of 3 congressmen or congresswomen. Of that party list. Oo. Tingnan nyo, active na active pa nga Diba? Kapag ka merong mga inquiry, sila yung mga nandun. Party list representative, ganito. Naakala mo, yung they are elected also na tulad ng ordinary congressman natin. But they are, yung bang marami kayo So, all over Philippines. Kaya, mas gusto nilang ma-elect as under the party list as a nominee. If you would like to become a nominee of a party list, pwede rin. For as long as you are a natural born citizen of the Philippines, resident of the Philippines, you are a member of that party list daw 90 days before the elections. Yan lang. And then, at least 25 years old. Pero kung sa youth ka, not more than 30. Yan lang naman ang requirements. And what is the violation pag hindi kaya approve ng COMELEC? Because you are foreign funded. Religious sector. Di mo pwede ang religious na maging party list. And then, you have violated laws. O kaya, there are untruthful statements in your application. Yun lang ang So, kadali-dali, di ba? So, mas madaling mangampanya pa. Mas madaling maging party list nominee ka kaysa yung lone district representative na tumatakbo ka ngayon. Yes. Ayun, tanong ko lang, attorney, nabanggit natin na higit 200 ang nag-a-applika ng mga party list. Ano ang kategorya or qualifications kung paano ikakat ng COMELEC to half or 100 nga, sabi mo nga, attorney? Yan yung binanggit ko kanina under the party list law. So under 7941 na party list law, kailangan hindi yan foreign funded, hindi sila naka-violate ng law, and then hindi sila religious, yung religious organization na o kaya under the guise of gagawa sila ng iba pero religious pala ang nagfa-fund, hindi rin pwede yun. O kaya untruthful statements yung nilagay mo sa application mo. O kaya overage naman kayong lahat 25 yung sinasabi, 70 yung nandun. Hindi naman. It has to be within the bounds of Republic Act 7941. Otherwise, hindi yan igagrant. At saka marami kasing nag-a-apply sa COMELEC na kung ano-ano. For example, farmers, tapos wala namang vision, mission, wala namang kung ano-ano. Kaya, ini-screen talaga yan. So, tinitignan ng COMELEC kung within 7941 yan and within the Constitution, kung anong requirements doon. Pag nag-comply siya, yun lang ang ma-approve. That is why 270 plus yung nag-apply, 167 lang yung ina-approve ngayon. Lalo na, attorney, kapag pare-pares yung advocacy, tama po ba? Pag pare-pareho na yung advocacy nyo, di magsanib na lang kayo kaysa naman iba-iba kayo, di madi-divide pa yung Pero maraming swerte dyan. Tulad ng ACT-CIS, yung ngayon, number 1 sila talaga sa ranking. So, nung 2019, pag nakita mo yung mga top 10, number 1 siya talaga. And they have a maximum of 3 party list representatives. Pagkatapos, pa yan, yung percentage niya is 9. Pag i-multiply mo sa number of party list votes received divided by
the total number of party list for the entire Philippines times 100, yung formulang yan, 9 point something ang makukuha nila. Ang laki. So, paano ginagawa yun? And they have 3 congressmen entitled to, lahat ng emoluments ng congressman na ordinary. See? So, baka mabawi mo pa lahat ng mga mo dyan. Lahat ng investment mo dyan. Compare mo sa lone district representative of the province o kaya city, talagang gastos ng gastos yan. Kasi, syempre, alam natin. Attorney, hindi naman lingid sa ating kaalaman na kung saan kapag party list, may mga party list na red tag. Paano natin na monitor ito na kung saan itong mga party list is nasasabing ganito ang mga issues nila? Yung mga ganyan, syempre nilalaman, nakalagay na sa 7941, ini-screen na ng COMELEC yan. Pag sinabi mong red tag, parang trabaho ata yan ng army yung meron silang mga, alam nila kung sino may mga communist leanings. So, according to them, pero nung na-assign ako sa Ifugao, that's around 2013. There is a party list group doon na parang sila yung nagfa-fund ng mga nag-aambush ng mga sundalo, mga ganun. So, it has to be yung bang, lang naman siya, intelligence reports, but it has to be proven. So, kung mahuhuli ito, kailangan mag-trial tayo. 'Di ba? Ganun para mapatunayan. But, yung pagdating sa COMELEC, what we do is, we screen them in accordance with what is required under the Republic Act 7941. Yes, and the Constitution. Pero pagdating sa communist leanings, wala kaming ganyang hinahanap, basta within the bounds of the law lang kami. Yung may trabaho niyan is sa army. Pero syempre kailangan ng due process yan before mag-prosecute tayo ng mga ganyan na communist leanings. Palagi naman, there should always be a grounds for that. Attorney, how about naman yung case for Trillanes? Do we have a stand on that? Was he a lone representative or meron po ba siyang party list? Ang alam ko si Sir Trillanes, 'di ba siya, yung mga kasama niya ata meron magdalo ata yun. Right. Dati meron silang representative. Si Alejano ba yun? Si Congressman Alejano. Parang magdalo, umabot yun, parang number number 14 sa 2013 ata nung elections. Ewan ko lang kung umabot, wala ata sila ngayon nung 2019. But meron siya noon, tapos si Gary Alejano ata ang naging congressman nila. So ano naman yan, yung ine-espouse nila yung kanilang mga yung benefits for sundalo din, syempre, kasi part kayo ng group of soldiers, therefore yung isusulong nyo din yung mga aspirations nyo as soldiers, and then yung mga rights ng mga sundalo, benefits ng mga sundalo, you can pass laws to increase salary, pass laws to increase yung combat allowance, yung mga ganong allowance nila, whatever it is, but inapprove naman yun noon. So, it's the Magdalo party. Pero hindi ata kasama si Trillanes kasi na-elect naman siya. Alrighty. And attorney, lastly lang, we wanted to check, are there any punishment for this, yung mga party list na, yun nga, gumagawa lang ng paraan para lang makasama, or they're just making mockery out of the election procedures po? Kapag kaganyan, wala tayong nakalagay na penalty kasi under the law. But they are just simply not approved. So they are not given accreditation by the COMELEC. Yun na yung mangyayari dyan. Just like kung nuisance candidate ka, wala pa naman tayong batas to punish it, although there is a bill na 9557 ata yun, House Bill, na nagsasabing there is a punishment already for those who will file COCs just because they want to be nuisance candidates at manggugulo lang sila to put a mockery or disrepute to the election process by the confusion of names, and then it prevents the true determination of the will of the electorate. Yung mga ganyan ba, there is a penalty dun sa batas, pero sa bill na yon, pero hindi pa naging batas. So hindi pa natin ma-implement. So ang effect din yan is we disqualify you. Ganun lang. Pero yung sa ganyan din sa party list, you simply do not get accredited. Yan ang mangyayari. Right. So, yan yung mangyayari dyan. You simply do not get accredited. So, wala, hindi kayo masasama sa mga iboboto. Tatanggalin kayo sa final list at saka wala kayo sa balota. Yun yung effect niyan.
Any advice, attorney, for our car rangers that would look into party list ng mga grupo na dapat nilang i-botos? Pero tapos na yung period eh. Oo nga wala. So, na-screen na, na-approve na. So, in the future, basta, ang gawin nyo lang po, it must be in accordance with what is required under the Constitution and what is required under 7941 Republic Act. And dapat, hindi yan religious organization. O kaya nagtatago kayo sa isang religious organization, funded naman ng religious organization, or hindi siya foreign, or hindi rin communist. Kasi syempre punishable under our laws, and then it must be yung for good purposes. Of course. Syempre it must be isusulong natin yung ating aspirations, yung ating karapatan para makatulong sa mga yung bang kailangan ng representation sa Congress. Kasi paggawa naman ng batas yan kaya sila na-elect dyan. But there are others also who have the view na dapat tanggalin ang party list. Wala naman silbi. Tama nga. Parang ganyan. Pero meron din naman itong silbi, tsaka hindi naman po ito draft under the Constitution kung wala silang silbi. Exactly. Kasi if yung mga wala namang, kasi yung representative natin for Baguio City and Benguet Province, for example, isusulong yan yung needs ng Baguio City and Benguet Province, yung para lang sa kanila. Exactly. Pero yung specific na for labor, for OFWs, for example, for peasant folk, for fisher folk, for women, yung Gabriela, ganyan, walang specific. So yan ang kailangan natin. And that is why it is part of the Constitution, and it is a right of the people. Kaya dapat gamitin lang natin sa tamang paraan, hindi sa illegal means yung party list. Kasi maganda naman ang purpose niya talaga. Opo naman. Yes. Kasi alam naman natin ang party list showcasing yung advocacy and for that marginalized sector. Actually, sila din yung pinaka-active pag may investigation, kapag ka merong yung mga ginagawa sa Congress, sila ang pinaka-active. Kaya okay din naman sila for as long as hindi ginagawa ang kanilang, yung party list ba, hindi ginagawa sa masamang paraan. Yes, tama naman. At eto, thank you very much, Attorney Alinita, dahil sa ganitong kaalaman, lalo na nalalapit ng eleksyon, at para makita natin kung sino dapat iboto at mabigyan ng kaalaman ng ating mga voters ngayon dito sa bansang Pilipinas. At ito, anong quote of the day natin, Shikikay? Yes, ang quote of the day nakalagay dyan sa last slide. Alrighty, our quote of the day is that sometimes simple things may seem complicated, especially if we do not fully understand what they mean. Tama naman. That's our Alenita's note ngayong araw, di ba, Attorney? Yes. Next meeting, ang topic natin ay tungkol na sa COMELEC resolutions. Yan na nga ba? Kasi papasok na tayo sa election period by January 8, 2022. So, na tayo? Magsimula na tayo sa information dissemination ng COMELEC na puro tungkol sa resolutions na. Yung gun ban, general instructions for Electoral Board or Board of Election Inspectors, ano yung procedure natin sa kampanya natin kapag pandemic time. So, tignan natin kung anong bagong binigay ng COMELEC na rules and regulations na i-apply natin next year. Naman. Ayan. At talagang, Shiki, oo naman. At ngayong, thank God it's Friday, nakita natin yung mga kaalaman with Attorney Alinita at sa ating unang guest na kung saan nakita yung pagtutulungan at their celebration of founding ng Barangay Sagat. Yes, and partner and Car Rangers also, just a friendly reminder for those, for public announcement po, if we can donate an O-positive blood po to our friends and relatives within the area of Baguio City po. Punta lang po tayo sa BGH po, harap ng Baguio Medical Center, Galadea, Daguies. They are in need of blood. And also, mga Car Rangers, just a friendly reminder that the wake of Mr. Samuel Licdan, nga taga Tubleng, is held at Resurrection Chapel, Magsaysay Road, Baguio City, starting today, the 19th, until Sunday, November 21st. And again, just please observe the proper protocol during week. So, mga Car Rangers, punta, o kung kakilala po natin sila at kaya po nating tumulong, let's do it.
because thank God, it's Friday. It's Friday. Lalo na ngayong pandemya, tulungan at bayani ay nag-uumapaw. At maraming salamat din sa ating sponsors ng NJCP Muzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Layman Hotel, Love's Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. At dagdag na natin ang Sangyup Pochat Studio Coffee. Sarap nun, partner. And syempre, hindi namin papahuli kasi sa PAO, wala ng AW. Also, Lorma Medical Center, Cathy Alice, and My Manox, TJ Home Builders, and also Pines Estate Gaming Corporation. Yun, isa na namang linggo ang natapos. Ako pa rin si Papa Pia magpapatuloy sa inyo ng Arangkato Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Unbiased, critical, and responsible stories, mga car-enders. Siya kikay, kakulitan at kakwentuhan nyo. At ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.